Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today po, excited kami dahil ang dami po ng pagkain na nahanda namin dito sa ngayon sa mesa. So ang gagawin namin ay Pinoy almusal. So ito talaga yung mga pagkain na kadalasang kinakain natin sa gahan mga ka-studio. So tsak makaka-relate ka dito. So bago namin isa-isahin lahat dyan, inform muna namin po na activated na po pala yung join feature ng aming channel po. Sa mga gusto pong mag-support sa amin po, please check out the join button near the subscription button po. So, ayan po. Tapos, bago ang lahat po, shout out muna namin ang tatlong first VIP members ng channel po na nag-support talaga sa atin po. So, shout out unang-una po si Jojo and Duday's channel. So nag-avail po siya ng silver VIP po. So ito si Jojo and Duday's channel po. Mayroon din silang mukbang, mga 2 weeks ago pa lang sila nag-start. So sarap ng pagkain nila mang. So na-check ko yung channel nila po. Mag-asawa rin po sila. So ilalagay namin dito yung name ng channel na. Tapos proceed po tayo sa Gold VIP naman po. Mayroon ding isa na nag-join po, si Norms TV. So alam niyo, kilala no siguro si Norms TV, di ba? Kasi nakakulab natin yan. Friend ko yan from Korea po. Bisayang dako. Perting si Awa na. So nagmumukbang din yan si paring Norms. So maraming salamat po. Tapos ang last naman sa Platinum VIP. Ito friend din namin to, isang Bisaya din po from Denmark. So nandun na siya ngayon, nakatira sa Denmark. Mayroon siyang sariling channel. So congrats pala kay Ma'am Zara Jacobson. So mayroon siyang channel din po. Check po natin. Ang bait po ng kuhan niya, no? Ni Ma'am ba. So hindi siya nagpapatawag ng Ma'am sa amin, Sara lang daw. So bago lang siya na monetize pala. So ngayon nasa 1,500 subscribers na siya. Ang bilis, no? Ang bait kasi yan, dami niyang friends ba. Tapos yan lang po, maraming salamat po talaga. Ang support nyo po sa aming channel po, sa join feature namin po. Gagawin po namin yan para po ma-upgrade yung mga kailangan namin ba. Kasi kulang pa talaga kami, wala pa kaming kamera, ganyan. So para dyan po. Tapos plan din namin soon po na kapag lumaki na talaga yung channel namin, ay makatulong din naman po sa iba. Kaya po, abangan nyo po yan sa channel namin po mga ka-studio. So bago, yan lang po. Simulan natin kasi gutom na rin kami ba. So magdasal muna. Bless us, O Lord, and this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. So yan, kainan na po tayo mga ka-studio. Yan. Sabayan nyo na po kami. Hindi na natin iisa-isahin to pang. Sige, kain lang ito. Yung ano? Meron ako dito Limoncito. coffee. Juice. Sa kanya, limoncito kasi hindi po siya umiinom ng kape. Oh, hindi ako nagkakape kasi siya sa umaga nagkakape yan. Yan. Meron kami ditong ginamos sa usawan. So dito, mayroon lang fried rice, saka normal lang na rice. Kain tayo po. Yung fried rice po namin, nilagyan ko po ito ng scrambled egg. Yan, sarap po. Ito po, miswa na mayroong sardinas. So, ayan po. Ito yung kadalasang ulam ano? Sa umaga talaga ba. Ang sarap po nito. Tapos mura lang. Sarap talaga ng miswa mo. Sardinas po.
Ang sarap niya pa kasi yung sardines ba is spicy, no? Ito yung unahin namin kasi yung sabaw nito ba murag mahurot ang sabaw. Mm. Matutuyo siya ba? Kanang gisuyop sa kuan pa, no? Sa miswa ba suyop po ng sabaw. Ma-absorb siya sa miswa. Ito naman tayo, mayroong tamban, pinirito na tamban. Tamban tawag dito sa amin. Mm. Hindi ko alam sa Tagalog ng Tagalog dito, ha? Hindi ko rin alam pa. Mm. Ito pa, barato lang yung kilo nito pa, no? Mm. Makakatipid ka. 80 pesos per kilo lang yan, tamban. Tapos ang sarap na. Yung 1 kilo, marami na po. Pwedeng gawing kinilaw, pwede gawing inihaw. Kanyan. Pwede mo rin isubak sa gulay. Tsaka hindi siya na kanang makakain mo talaga lahat ba? Pati buto. Pwede. Kaya ito yung binibili namin minsan kapag wala na kaming budget ba? Tagal, maubos yan mo, no? Nakakatipid ka talaga. Ito, okra. Nilagang okra po ito. Tuslob sa ginamos. Ginamos nga pino. Yamian yung kauna mo. Sumot na mag-picnic rin sa dagat pa, no? Sarap nito. Yamian sa okra mo eh. Excuse me. Ito din, mayroong tortang talong. So ayan, mga kastudyo, sa iyo to mang. Thank you pa. Wow. Laki, oh. Okay. Sarap din ito isaw-saw sa ginamos. Halos paborito ito ng lahat pang. Ako, paborito ko talong sa lahat ng kuhan eh, vegetables. Uy, May bulad. bulag ta. Pusit na, ano tawag yun? Tuyo? Kalami, ani. Hindi pa. Sarap ng tuyo man na pusit. Mahal ang kilo nito pa, no? Ito, ilang piraso lang to. Di ba inubos mo lahat? Niluto mo lahat? 60 pesos yan. Mga 6 lang. Grabe yung mahal niyan. No?
Mahal din yung danggit, mang. Sarap din po. Mm. Mang, sakit ito. Mm. Ito, mayroon din, no? Fried talong. Yan, mang. Mm. Thank you, Pang. Nagyan kita, mga. So, mahilig sa fried talong dyan. Sarap niya ipare sa kuan pang fried rice. Mm. Lumias kaon, mang. Ito may mga tuyo. Daing. Daing pala ito mo, no? Daing na danggit. Mm-mm. Mm. Ito ni mayroon din, no? Anong tawag ito, mang tuyo? Ito yung tuyo talaga? Mm. Dagko ang buwan mo. Pagganas kaon. Hindi ba to yung tinatawag na goodbye my head pa? Hindi ko kilala yan. Anong tawag? Goodbye my head? Natatanggal yung ulo niya ba? Pag niluluto mo. Corned beef, mang. Mm. Diyan kita. Mm. Gusto ko dito sa corned beef, madaming patatas. Mahilig ako sa patatas, mang. Hindi po namin sinama si Sax ngayon dahil tapos na po siya agahan ba. Natagalan kasi kami sa pag-prepare dahil marami ito kaya pinakain ko na lang siya. Mm. Thank you, Pang. Namias din ang mood, mang. Suka din na punan. Anak ko? Hmm? Start naman, no? Baka di ma-record, patay tayo, ma. Marami pa naman natin niluto, Pang. Mm.
Ang sarap mo. Panalo talaga pag ganito ulam, no? Gahit ng mata pa. Yung bulad, hindi ka kumain, no? Hmm. Bulad. Ito. Marami pa pa. Ganyan ito sa akin. Ang anghang ng suka pa. Ubusin ko na ito pa. Masarap din ito ipalo sa pan pa, no? Ang Ano alin? ba? Itong corned beef. Hmm. Parang goodbye, may head talaga to pa. Goodbye, my Ano hate. ka pa nito? Tunga tayo. Okay na to? Hmm. Yan po, ubos lahat. Shout out muna ako mga studio. Habang tinatapos si Macy's. Mayroon pang, kuha naman, wala. May isa pa mo. Isuksok. Shout out, Ria Ibit. So ito, nagmumukbang dito si Ma'am po. Sarap ng pagkain niya, mga luto niya, mang. Galing ni Ma'am po. Puntahan din natin mga kastudyo. Shout out din, Loudlin Glorioso. Rosemary Campilan. Word Loves Tricia. Patrick Basilia from Dasmariñas, Cavite. Diana Gale San Juan. Lister and April from Abra. Nicole Paras. Jory F. Bulawan from Surigao del Sur. Shout out sa mag-ina ni Rooney Abila, si Zinina at si Bibi Liit. Shout out Almira Grace Buda from Burgos, Pangasinan. JB Valiente from Marilao, Bulacan. Mia Alfici, Mary Joy Bihar, Kusina ng Bayan. Ito, mayroong channel siya mo, no? Tatang, Mel 5, Kaloy TV from Pangasinan. So ito, mayroon ditong channel ata kay may ano si Sir Kaloy. Kaloy TV po. Maria Teresa Labitad, Kinson Kaulawon from Lipa, Batangas. Ariel Bidunya, Hiri Lipit, Shubi Lua, Mayo Kinunis, Sale Valencia, Ramersdorf, LA from Mandawi. Ito,
mumukbang nito, mayroon nitong channel taga Mandawi. Tapos yung 'di ba yung last na nagmukbang kami ng lechon ulo, bumili din siya doon sa nabilhan namin sa may Papa's Lechon. So natikman talaga niya. Ang sarap daw. So maraming salamat busing sa laging suporta po. Shoutout din Marbilia Minosa, Shay Kate, Gerald Official Vlog. So ito mayroong channel. Shoutout Jeanette Gutay. Hi kamong kay ko no? Jeanette Gutay. Hello, Tinday. Shoutout na pa og Tinday. Shoutout Nicanora Mumbai from Tisa, Cebu. Hi po. Tulusa family. Gab Gumatay. Shoutout to Bernie Pinaridundo and happy Father's Day from his kids Gian Blanche, Bia and his wife Ann of Houston, Texas. Hello po. Shout out din kay Rogeline Flores, Aiza Adaro at ang last po mayroong channel si Gian Sidis TV. So yan lang po no. So yan lang po lahat mga kastudyo. Ang dami po palang nag-rate sa akin sa last video po ng Happy Father's Day. Maraming salamat po sa lahat ng nag-rate po. So nag-like at heart po kami. Nabasa po namin lahat ng mga comments ninyo po. Bye for now and kita-kits sa susunod na mukbang. Bye-bye!